Sigurado ka ha, na hindi magagalit sa'yo mga tita at tito mo kung sa bahay namin kaagad ang tuloy mo. Oo naman babe, alam naman ako sa kanila bago ako sumama sa'yo rito. Tsaka uuwi pa rin naman ako sa amin bago tayo bumalik sa US. Walang magiging problema ron, kaya huwag ka na mag-alala, okay? Alam mo ba talaga ang pinag-aalala ko? Baka mamaya conservative yung pamilya mo at… Ano ka ba naman? Para namang hindi nila alam na lagi tayo magkasama kapag nasa US tayo. Hindi ba nga at kasal na lang ang kulang sa atin? Oo nga, pero alam mo na, iba rito sa atin. Kaya huwag ka magugulat kung mag-insist si mama na magkaiwalay tayo ng kwarto habang nandun tayo sa mansyon. May magagawa pa ba ang nanay mo kapag nakatulog na siya sa gabi? Ikaw parang habang tumatagal, nagiging… Oh gosh! Ano yun? Okay ka lang ba, ha? Yeah, okay lang naman ako. Mabuti at naka-seatbelt tayo. Pero ano ba yun at bigla ka nalang napapreno, ha? Hindi ko sigurado kung ano yun. Pero may nakita kasi akong parang malaking ibon na mababa ang lipad. Na nalubong nung una tapos biglang nawala. Natakot ako ron, ha? Ako rin. Kala ko babangga na tayo. Muntik na. Hiram pa naman natin kay Tito James mo tong kotse. Yak na malilintikan ako ron kung nagkasira to. Dapat pala nakinig tayo sa sinabi ng tito mo na ipagpabukas na lang natin ang pag-uwi sa baryo ninyo. Okay lang yun. Malapit naman tayo sa bahay. Tsaka naghihintay na rin si mama sa pagdating natin. Isang magandang araw sa iyo, Sir Jupiter, at ganoon din sa iyong mga tagapakinig. Ako si Sia, hindi ko tunay na pangalan. Minabuti kong hindi magpakilala sa kadahilanang gusto kong mapanatiling tahimik ang buhay ko, 10 ng aking pamilya. Sir Jupiter, kay tagal ko ring ibinaon sa limot ang karanasan ko nung ako ay 28 taong gulang pa lang. Nangyari ang lahat nang sumama ko sa aking noon ay nobyo pa lang nang umuwi siya sa kanilang probinsya. At doon hindi ko akalaing babalikan ko ang isang bagay na akala ko ay tinalikuran ko na para mailigtas ang buhay ng lalaking aking minamahal. Ay sa wakas, dumating na rin ang bunso ko. Ma, wag mo namang iparinig isiya na bunsong-bunso mo pa rin ako hanggang ngayon. At bakit naman hindi? Ruben, ikaw ang nag-iisang anak ko. Ang tagapagmana ng lahat ng kayamanan ng pamilyang ito. Kaya marapat lang na ituring kitang bunso. Parang prinsipe. Kita mo na. Sabi ko na sa'yo, ganito ang magiging reaksyon ni mama kapag nakita niya ako eh. Ikaw naman babe, sa malamang yan, namiss ka lang ng sobra nitong mama mo. Di ba po tita? So, ito pala ang nobya mo? Opo, ako nga po. Maraming kwento itong anak ko tungkol sa iyo. Malalaman natin kung totoo nga na maganda ang breeding mo. Breeding? Ano pong ibig ninyong sabihin, tita? Itong si mama kasi gusto niyang maging asawa ko yung Miss Prim and Proper. Kasi alam mo na, di ba? Si mama dating mayor dito sa lugar namin. Gusto lang niya na maging maganda yung image ng pamilya namin dito. Huwag mo sanang mamasamain, iha, ha? Wala naman pong problema sa akin, tita. Naiintindihan ko naman po. Mabuti naman kung ganun. Mukhang magkakasundo tayo. Mayora, nakahanda na po ang mesa. Oh, may bago pala tayong kasambahay? Oo. Yung mga dati nating kasambahay, pinagnakawan ako ng pera at mga alahas. Hindi ko na binanggit sa'yo dahil baka mag-alala ka pa. Ito si Joy, bago nating kasambahay. Kasama niya rito ang nanay niyang si Marina na siyang bago nating kusinera at yung lolo niyang si Asyong. Magandang gabi po, sir, ma'am. Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam na bumalot sa akin noong sandaling nagbaling ng tingin sa akin si Joy, Sir Jupiter. Parang may kung ano ang titig niya na yun na nanunuot sa akin. Hindi ko matukoy pero alam kong minsan sa buhay ko ay nakadama na ako ng ganoong uri ng kilabot. Pati na rin sa mansyong iyon nang tumuntong ang aking mga paa sa loob na mas pinili kong ipagkibit balikat na lang. Baka rin naman kasi mali ako.
baka naman pagod lang ako sa naging biyahe namin ni Ruben. Magandang gabi rin naman sa'yo, Joy. Iaakit ko na po yung mga maleta ninyo, sir. No. Kami na ang bahala mag-akyat. May kabigatan yung mga yan eh. Kung ganun, tayo na at kumain, ha? Baka mamaya lumamig pa ang pagkain. Pinaluto ko na lahat ng paborito mo, bunso. Uy, salamat mama ah. Ikaw talaga ang the best mama in the whole world. Dapat lang. Bakit? May bala ka bang maghahanap pa ng iba pang mama? Hindi naman sa ganun yun, ma. Pero syempre, kapag naikasal na kami nitong si Sia, edi mama ko na rin ang mama niya. Saka na ninyo isipin ang pagpapakasal. Hindi ko pa nga nakikilala ang magulang ng nobya mo. Huwag po kayong mag-alala, tita. Isiset naman po talaga namin yan ni Ruben. Oo nga, ma. Gawan natin ang paraan na bago kami umalis ni Sia, nakita na kayo ng pamilya niya. Naunang maglakad sa amin ang mama ni Ruben papunta sa dining area. Hindi nagtagal ay sumunod naman kaming dalawa. Hanggang doon ay kasama namin ang kasambahay na si Joy, kaya hindi rin maalis-alis sa akin ang pagkabalisa ko. Sa wakas, nagising ka na rin. Halika, sama mo ko lumangoy. Sige lang, ikaw na lang. Wala pa ako sa tamang kondisyon para maglangoy. Masakit ang ulo ko. Bakit? Hindi ka ba nakatulog kagabi? Oo eh. Magliliwanag na nga noong medyo nakatulog ako. Pagkatapos ang babaw pa. Siguro naninibago pa lang ang katawan mo dahil alam mo, biglang nagbago ang time zone. Siguro nga. Pero kung hindi ka talaga komportable sa kwarto mo, pwede ka naman lumipat eh. Papalinis ko yung isang guest room sa left wing. Naku, hindi na. Nakakahiya naman sa mama mo. Baka mamaya sabihin nun ang arte-arte ko. Umahon na mula sa swimming pool si Ruben at nagpunas pero nanatili lang ito sa pool area at naupo sa isa sa mga bench doon. Ilang sandali ang lumipas at sumulpot ang maginang Marina at Joy, bitbit ang mga tray na agahan na ibinaba ng mga ito sa mesang naroon. Hindi ko naiwasang mapatingin kay Joy at panuorin ang bawat kilos nito. Nagpahanda na ako kaagad ng breakfast kanina nung magising ako. Alam ko naman na gusto mo pagkagising mo kakain ka na kaagad. Salamat. Kilalang kilala mo talaga ako. Oo naman. Ilang taon na tayo magkasintahan eh. Kung di pa rin kita kilala, grabe naman yun. Oo nga naman. Siya nga pala. Alis ako ha. Sasamahan ko si mama sa pagbisita sa tubuhan. Hindi mo ako isasama? Gusto sana kitang isama para sana kahit papano makapaglibot ka rito sa lugar namin. Pero sabi mo kasi di ka nakatulog ng maayos. Baka lang gusto mo magpahinga. Oo. Gusto ko sanang matulog ulit. Okay, kung may kailangan ka, narito lang naman si Joy at Aling Marina. Sabihin mo lang sa kanila at sila na ang bahala sa'yo. Di ba, Joy? Opo, sir. Malapad ang ngiti ni Joy noong sagutin nito si Ruben. May kung anong naramdaman ako dahil doon. Pero hindi ko muna yon pinansin dahil baka ako lang naman ang nag-iisip noon. Baka nga naman walang mali siya ang ngiti na yon. Ilang minuto pa kaming nagsalo ni Ruben sa agahan bago ito tuluyang nagpaalam para maligo at magbihis. Naiwan kami ni Joy noon sa may pool area. Hinihintay niya akong matapos sa pagkain ng almusal. Masyadong tahimik ng sandaling yon kaya minabuti kong makipag-usap na lang sa kanya. Taga rito ba kayo mismo ng pamilya mo, Joy? Ano po ulit yun, ma'am? Hindi mo ako narinig? Pasensya na po. Hindi ko masyadong naintindihan dahil may naisip po ako. Taga rito ba kayo ng pamilya mo? Ay, hindi po, ma'am. Dayo lang po ang angkan namin dito. Bale, ang lolo ko po, dating trabahador sa tubuhan ni na Mayora. Pero noong makuha kaming kasambahay dito sa mansyon, nakiusap kaming dito na lang din si lolo. Mahirap na po kasi yung wala siyang kasama eh. Pero may kalakasan pa ang lolo mo, ano? Ilang taon na siya? Bale, 73 na po siya nung nagdaang buwan.
Batak po kasi talaga sa ehersisyo at trabaho ang lolo ko. Kaya malakas pa siya sa edad niya. Saka lahat din po ng mga kinakain niya masusustansya. Bahagyang nabawasan ang mabigat na pakiramdam ko noong makausap ko si Joy. Subalit hindi yun sapat para panatagin ng kalooban. May kung ano sa babaeng ito na paulit-ulit na bumabagabag sa akin. Ikaw, ilang taon ka na? 30 na po ako, ma'am. Kung ganun, wag mo na kaming tawaging pang ma'am at sir. Mas matanda ka lang pala sa amin ni Ruben ng ilang taon. Naku, baka ako naman po ang mapagalitan niya ni Mayora kapag ganyan ang ginawa ko. Baka isipin niya po na... Na ano? Naku, ayoko na lang po magsalita. Ganito na lang. Kapag na lang ganitong hindi naman natin kasama si tita, di wag ka nang tumawag ng ma'am. Okay ba yon? Okay po. Noong mga oras na yon, naisip kong kung makukuha ko ang loob nito, makakatulong yon upang malaman ang sagot sa tanong ko. Maya-maya pa ay biglang dumating sa poolside ang ina ni Joy na si Aling Marina. Malalim ang kunot sa noo nito at hindi maipinta ang mukha. Joy! Ano po yun, Nay? Hindi ba't mahigpit kong ibinilin sa'yo na wag kang magluluto ng daing sa kusina sa loob? Ayun! Amoy daing sa loob ng mansyon. Hindi mo pa binuhay ang exhaust. Galit na naman si Mayora. Pasensya na po. Nakalimutan ko na kasi nagmamadali ako nung sabihin ni Sir Ruben na maghanda na ako ng almusal nila ni Ma'am Sia. Hala, buksan mo lahat ng bintana sa mansyon at ang umikot ang hangin at mawala ang amoy. Baka may scented candles tayo. Makakatulong yon para kahit paano mawala ang amoy ng pritong daing. O kaya naman walang ganyan dito. Ayaw ni Mayora ng amoy ng mga ganyan. Nasusulasok daw siya. Halika na, Joy. May halong paumanhing ngumiti sa akin si Joy saka itutuluyang sumunod sa kanyang ina papasok sa mansyon. Naiwan ako roon ng sandaling yon, nagkakape, habang nag-iisip-isip. Umalis ka pala, kaya pala walang gumigising sa akin. Yun kaagad ang nasabi ko noong makita ko si Ruben na bumababa mula sa kotse. Pagkagising ko ay hinanap ko ito kaagad, ngunit hindi ko makita sa kabuuan ng mansyon. Umalis pala si Ruben habang tulog ako, subalit ang ikinagulat ko sa lahat ay ang pagbaba ni Joy mula sa passenger seat. Magkasama kayo ni Joy? Saan kayo galing? Namalengke kasama si Joy. Wala naman akong ginagawa dahil tulog ka kaya sinamahan ko na lang. Bakit hindi mo ako ginising? Di sana hindi ka nainip. Siyempre, hindi ko na inabala ang tulog mo. Kahit na. Hindi ka naman ganyan dati ha. Ano ibig mo sabihin? Wala naman nagbago sa akin ha. Meron. O sige, kung talaga nga nagbago ako, sabihin mo ko ano yung pinagbago ko at nang sa ganun malaman ko. Nakita mo na? Wala kang masabi, di ba? Anong yan gusto mong palabasin? Gumagawa ako ng away, ganun ba? Ha? Wala akong sinasabing ganyan. Ewan ko sa'yo. Ang mabuti pa, ipapasok ko na itong mga pinamili natin sa loob. Mukhang mahaba-haba pang usapan yung sa inyong dalawa eh. Kalmado naman ang pagkakasabi ni Joy. Walang mali sa sinabi nito pero sa hindi malamang dahilan nainis ako. Lalo pa noong makitang inagaw ni Ruben ang supot ng mga pinamili mula rito at siya nang nagpasok sa loob ng mga yun. Ilang araw ko na yung napapansin sa halos 2 linggo namin ni Ruben sa mansyon. Para siyang lumalayo sa akin paunti-unti habang palagi silang magkasama o magkausap ni Joy. Tuwing tatanungin ko naman siya ay palaging sagot nito sa akin ay wala namang problema. Ruben, sandali nga. Pag-usap tayo. O sige, sandali lang at... Ibaba mo yung mga dala mo at hayaan mong dalhin ni Joy ang mga yan mag-isa sa loob. Sia, sabihin mo nga sa akin. Nagsiselos ka ba, ha? Oo.
Ano naman ang pinagsiselos mo? Wala naman kami ginagawang masama ni Joy. Yung paglapit-lapit mo sa kanya kahit wala ka namang kailangan. Yung pag-uusap ninyo palagi. Yung pagkakalipat ng atensyon mo sa kanya na noon naman ay sa akin. Ano ang tawag mo ron ha, Ruben? Joy, pasensya ka na ha. Sige na, ipasok mo muna yung mga yan sa loob. Sige. Bakit ba ako umiiyak? Huwag ka na magselos, okay? Pasensyaan mo na ako kung minsan pakiramdam mo nawawala ang oras at atensyon ko sa'yo. Hindi nyo sinasadya eh. Oh, sorry na. Huwag ka na umiyak. Alam mo naman na mahal kita, di ba? At ayoko nakikita kang umiiyak. Na nga rito. Umiiyak na yumakap ako kay Ruben ng sandaling yun. Kakalma na sana ang aking loob kung hindi ko lang nakita ang figura ni Joy na nakatago sa gilid ng estante habang nakatingin sa aming dalawa. May kung ano sa tingin na yon na bumuhay sa hindi magandang pakiramdam na nasa dibdib ko. Mukhang nag-away kayo ni Ruben kahapon ha. Paano po ninyo nalaman ang tungkol sa away namin? Selosa ka pala, iha. Kilala ko ang boyfriend ko. Kahit na nga mamas boy ito, hindi yun nagsusumbong kung may kinalaman sa relasyon naming dalawa, lalo at naresolba na. Isang bagay na lang ang naiisip kong dahilan. Nakita ng kanyang ina ang away namin. Pero hindi rin naman kita masisisi. Ano pong ibig ninyong sabihin? Napapansin ko rin naman yun na medyo napapalapit na si Ruben kay Joy. Ay, hindi ko rin naman yun nagugustuhan. Paano na lang kung wala siyang girlfriend? Baka mamaya niyan. Ay, nako, ayoko na lang isipin. Kaya ikaw, siguraduhin mong hindi mawawalan ng amor sa iyo ang anak ko. Naiintindihan mo ba ako? Opo, naiintindihan ko naman po ang ibig ninyong sabihin, tita. Mabuti naman kung ganon. Pero tita… Shh! Papalapit na si Joy. Mayora, pinapasabi po ni Sir Ruben na hindi niya kayo masasaluhan sa agahan ni Ma'am Sia. Masama raw po ang pakiramdam niya eh. Masama ang pakiramdam? May sakit ba siya? Masakit po ang ulo ni Sir. Pero nadalhan ko na siya ng agahan sa kwarto at napainom ko na po ng gamot. Nagkatinginan kami ni tita nang makaalis si Joy. Sa pananalita at kilos nito, parang napakanatural na para rito ang asikasuhin si Ruben tulad noon. Lalo lang tuloy na dagdagan ng selos ko dahil noon naman ako ang gumagawa para sa nobyo ko kapag may sakit siya. Excuse me po, tita. Oh, saan ka pupunta? Kay Ruben po, bibisitahin ko. Ruben, okay ka lang ba? Gising ka ba? Huwag ka nang pumasok, diyan ka na lang. Baka mahawa pa kita. Ha? Bakit naman? Okay lang naman kung simpleng… Inisipon ako, baka mahawa ka pa. Para sipon lang. Okay lang. Tuluyan ko nang binuksan ang pinto at pumasok. Nakita ko ang tray sa bedside table. Naubos nito ang agahang dinala ni Joy. Naupo ako sa gilid ng kama maya-maya at hinawakan ang noo ni Ruben. Medyo mainit ka nga. Siguro lalagnatin ka na. Ano ba kasing ginawa mo, ha? Naulanan ka ba o ano? Nabasa lang naman ako ng konting ulang kahapon eh. Saan ka naulanan at bakit? Huwag mo nang alamin. Nangyayari na rin naman. Pa magagawa natin. Sige na, lumabas ka na at baka mahawa pa kita. Kapag ako pinapalabas mo, si Joy ba? Galing din siya rito. Dinalahan ka ng pagkain at gamot. Mukhang nasarapan ka pa nga sa pagkain dala niya kasi kahit masama ang pakiramdam mo, naubos mo pa. Eto na naman ba tayo? Mag-away na naman ba tayo dahil sa pagsiselos mo na yan? Siya naman eh. Mukha ba akong gumagawa lang ng away? Hindi naman ako magsiselos ng walang dahilan. Para namang hindi mo ako kilala. Kung nga itong nagbago sa atin dalawa,
Naging selosa ka na at nakikita mo parati si Joy. May ginawa bang masama sa iyo yung tao? Wala pa. Pero iba ang pakiramdam ko sa kanya. Kaya sinasabi ko sa iyo, Ruben, habang maaga pa, layo-layuan mo ng babaeng yun. Paano ko naman siya lalayuan sa lagay na to? Tama naman kasambahay namin siya rito sa mansyon. Anong gusto mong gawin ko? Sasantingin ko siya sa trabaho dahil nagsiselos ka? Baka nga mas mabuti pang yun na lang ang gawin mo at nang mapanatag ang loob ko. Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari sa pagsama ko sa bakasyon mo, hindi na lang sana ako sumama. Anong sabi mo, Sia? Magpahinga ka na. Lumabas ako ng kwartong yon na mabigat ang dibdib. Masama ang loob ko kay Ruben dahil hindi niya magawang ibigay ang gusto ko. Hindi naman dapat ganoon kahirap para sa kanya ang layuan, si Joy. Magtatanghalian na noong magising ako ng araw na yon. Hindi ko na nagisnan si Ruben dahil ang sabi ni Aling Marina, kasama raw ito ni Tita Eva sa tubuhan para magbisita. Nakaramdam na ako ng gutom kaya naman bumaba na ako. Sakto namang naghahanda na ng mesa si Joy nang dumating ako sa may dining. Nginitian niya ako. Ngiting alam kong nagpapanggap. Hindi naman nalihim ang tungkol sa pagsiselos ko sa kanya. Pabalik na ba sila Ruben at Tita Eva? Hindi pa eh. Pero tumawag si Ruben ang sabi, baka raw gabihin sila dahil dadaan pa raw sa bahay ng dati niyang vice mayor dahil nag-imbita eh. Pero sinabi niya na paghanda ka na ng pagkain dahil baka magising ka na. Alam kong minsan kong sinabihan si Joy na huwag na itong maging formal sa amin ni Ruben. Pero iba ang nadama ko sa pangbanggit niya sa pangalan ng nobyo ko noong sandaling yun. Tila ba may ibang bahid yun? Maya-maya pa inalis na ni Joy ang takip ng pagkain ko. Napangiwi ako nang bumungad sa akin ang inihanda niyang ulam. Joy? Ano yun? Wala na bang ibang ulam? Bakit? Hindi mo ba yan gusto? Si Ina yan nagluto niyan eh. Specialty niya yan. Pwede bang pakipalitan na lang ng iba? Okay lang naman sa akin kahit maghintay. Ano ba ang problema sa luto ng nanay ko? Wala naman. Oh, ayun naman pala eh. Kung ganun, bakit naghahanap ka pa ng ibang ulam? Hindi kasi ako kumakain ng kahit na anong pagkain na may dugo. Ha? Bakit? Ayoko lang. Simula pagkabata kasi hindi naman ako nakaranas kumain ng kahit anong luto na may dugo kaya. Wala lang dito sina Mayora at Ruben, ang dami mo ng arte. Pahihirapan mo pa kami magluto ng panibagong putahe. Para lang dyan sa kaartehan mo. Hindi naman yun sa ganon. Pwes ganon yung tingin ko. Joy! Ang lagay parang pinag-iinitan mo pa ako eh dahil selos na selos ka na sa akin. Oo. Aminado naman ako na pinagseselosan kita. Pero hindi naman ako gaya ng iniisip mo na pag-iinitan kita. Sinasabi mo lang yan pero yun talaga yung totoo. Gumagawa ka ng dahilan para mapaalis ako rito. Hindi totoo yan, Joy. Anong hindi totoo? Nagsasabi ako ng totoo, Sia. Ganyan kalaki ang selos mo sa akin para sabihin kay Ruben na alisin na ako rito sa mansyon. Narinig mo ang pinag-uusapan namin ni Ruben sa kwarto niya? Oo. Eh di lumabas din ang totoo. Ano ka mo? Matagal ko na yung napapansin sa'yo. Palagi kang lihim na nakikinig at nakamasid sa aming dalawa ni Ruben kapag magkasama kami. Baka nag-iilusyon ka lang. Huwag kang nambibintang basta dyan ha. Nakita mo na nga nasa iisang bahay tayo eh. Natural. Hindi, Joy. Hindi yun ganun lang na para bang aksidente mo lang naririnig. Ang sabihin mo, sinasadya mo. At anong nangyayari rito? Magkasabay kaming lumingon nang magsalita si Tita Eva. Naroon na ito, kasunod si Ruben. Mukhang hindi na yata natuloy ang magina sa susunod na lakad ng mga ito. Sia, Joy, nag-aaway ba kayo? Nasa labas pa lang kami ni Mama, naririnig na namin yung mga boses niyo. Ito kasing nobya mo, Sir Ruben. Naaway niya ako. Kung ano-ano pong sinasabi niya dahil lang hindi niya nagustuhan yung ulam. Anong pinagsasabi mo dyan, ha? Hindi totoo yan. Parang lahat na lang ng kikilos ko sa bahay na to. Pinapansin niya. Sia, totoo ba? Huwag mong sabihin sa aking naniniwala ka sa mga pinagsasabi ng babaeng yan.
Sinabihan pa niya ako na kung hindi raw ako didistansya sa'yo, Sir Ruben, mawawalan daw ako ng trabaho pati na sila Inay at Lolo Asyong. Hindi niyo naman po kami palalayasin dito, di ba? Itigil mo yung mga kasinungalingan mong yan, Joy, ha? Wala akong sinasabing ganyan. Tumigil na kayong dalawa. Bakit? Siya naman to nagpalaki ng gulo. Ginawa niyang ahas ang bulate. Sia, tama na. Nagpapapalit lang naman ako ng ulam. Hinainan niya ako ng tinolang may dugo. Alam mo namang hindi ako kumakain ng kahit na anong may dugo. Hindi ba sabi ko tama na? Tumigil ka na, Sia. Huwag mong sabihin sa akin na kinakampihan mong babaeng yan, Ruben. Kinakampihan? Wala akong kinakampihan. At talaga? Yun kasing ginagawa mo. Joy, magligpit ka na at ibalik mo na ang mga yan sa kusina. At ikaw, Ruben, tama na yan. Tandaan mong wala tayo rito na magsimula ang away nilang dalawa. Wala kang nakita, wala kang narinig. Kaya tigilan mo yung pagkakampi-kampi mo. Pati ba naman ikaw? At ano, napapansin ko rin naman yun na napapalapit ka kay Joy. Ayusin mo yung mga desisyon mo sa buhay, Ruben, ha? Huwag mong hintayin na ako ang mainis. Sige, tigil na nga ang lahat nanto. Ang mabuti pa kumain na lang tayo sa labas. Sia. Ayoko. Nawalan na rin ako ng gana. Bumalik ako sa kwarto pagkatapos ng argumento naming yun sa dining. Nagkulong ako maghapon at hindi rin ako lumabas para sabayan ng mag-ina sa hapunan. Umasa akong ang pagmumukmuk ko ay may magiging bunga. Ngunit wala. Talagang hindi man lang niya naisip na silipin ako. Akala mo, Ruben, hintayin mong ganti ko. Sa sobrang inis, binato ko sa sahig ang binabasa kong libro at nagtalukbong ng kumot. Naisip kong itulog na lang ang lahat at baka bukas kapag hupa na ang lahat, babalik kami sa dati. Subalit ilang sandali pa lang ang nakakalipas nang bigla akong napabalikwas ng bangon. Ramdam kong parang may nakatingin sa akin. Nagmamasid. Ibinaba ko ang kumot at wala naman akong nakitang tao sa loob ng kwarto. Kung meron mang pumasok, bakit hindi ko naman narinig na bumukas-sara ang pinto? Pumikit akong muli at sa pagkakataong yun, hindi na ako nagtalukbong. Ngunit mas lalo akong nangilabot ng sandaling yun dahil pakiramdam ko may kung anong nilalang ang nakatitig sa akin. Yung uri ng titig na nanunuot. Bumalikwas ako ng bangon at binuksan ng ilaw. Kinalughog ko ang buong kwarto pero wala akong nakitang kahit na sino o ano roon. Dala ng takot nilunok ko ang aking pride at nagdesisyong puntahan si Ruben sa kwarto niya. Doon na lang muna ako para kahit papaano makapag-usap din kami. Ayoko talaga ng ganitong pakiramdam eh. Naglalakad na ako sa hallway nang biglang matigilan noong makita kong dahan-dahang bumukas ang pinto ng silid ni Ruben. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko si Joy na lumabas mula roon. Tila naman alam nitong nakikita ko siya at mabilis na pumaling sa direksyon ko. Nakangiti sa akin si Joy, yung klase ng ngiti na hindi nga pilit pero nakakatakot. Sa sobrang kilabot na hatid noon, hindi ko na nagawang makaalis pa sa kinatatayuan ko. Hindi ka ba makatulog, Sia? Natatakot ka ba mag-isa? Hindi ah. Hindi ako duwag. Ano? O baka hindi ka makatulog dahil sa sobrang selos? Tigilan mo ako. Wala akong ginagawa sa iyo, Joy. Ikaw tong ang galing gumawa ng kwento. Bakit hindi ka magsulat ng kwento para mapakinabangan mo yung talent mo? Sia. Pinapatawa mo naman ako eh. Ano ka mo? Madali na sana ang alisin ka sa landas ko. Ang kaso, nasisiyahan pa ako sa'yo eh. Ang sarap mong galitin. May gusto ka ba kay Ruben? Hindi lang gusto. Gustong gusto ko ang boyfriend mo. Kaya ingat ka. Isang araw, baka magising ka na lang na nasa piling ko na siya. Hindi ko na kaya. Puno na ako. Ruben, bumangon ka dyan. Ano ba? Gabi na yun, tutulog na yung tao eh. Bumangon ka dyan! Eto, babangon na.
Kung nagugutom ka, magsabi ka lang kay Joy. Joy! Si Joy na naman! Palagi na lang si Joy ang bukang bibig mo. Isimula ka na naman ng pagsisilusan mo eh. At bakit naman ako titigil, Aber? Ano yung nakita ko, ha? Nakita ko si Joy nakalalabas lang nitong kwarto mo. Sabihin mo sa akin kung ano ang ginawa ninyo. Dinala lang naman niya ako ng gatas para makatulog ako. Bakit ang binibigyan mo na kagad ng kulay yun? Gatas? Hindi ka naman pala inom ng gatas dati. Ngayon na lang. Naroon pa ang baso sa bedside table pero wala na yung laman. Hindi matanggap ng isip ko na ang dami nang nagbago kay Ruben. Hindi na siyang dating Ruben na kilala ko. Kung wala kang mahalagang agenda bukas, ihatid mo na ako sa bahay namin. Ano? Bakit naman biglaan? Tsaka akala ko ba? Ayoko na rito, Ruben. Hindi ko na kaya magtiis sa nakikita ko. Natatakot ako na baka kung ano pang magawa ko dahil sa sobrang selos. Kaya naisip ko mas mabuti pang umuwi na lang ako sa bahay namin. Sia, nakikipag-iwalay ka na ba sa akin? Hindi pa. Kailangan ko lang ng oras malayo sa'yo para makapag-isip-isip. Baka sakali makapag-desisyon ako kung ano ang tamang gawin. Sia, wag mo naman akong iwan. Mahal kita. Alam mo yun, di ba? Noon siguro, oo. Pero nag-iba na ngayon, Ruben. Parang naging ibang tao ka na. Simula nung dumating tayo rito, wala na tayong ginawa kundi ang magtalo. Pangako, ibabalik ko na ang lahat sa dati. Kung anong gusto mo, yun ang gagawin ko. Siya, huwag ka lang umalis. Huwag mo akong iwan. Bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Ruben! Lumuhod siya at mahigpit na niyakap ako sa bewang. Nagtalo ang damdamin at isipan ko ng sandaling yun. Oo, malaki ang selos ko ngunit mas lamang pa rin naman ang pagmamahal ko para kay Ruben. Huwag mo akong iiwan, please. Oo. Hindi na ako aalis. Talaga? Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon kasi mahal kita. Ganon kita kamahal. Salamat. Naubos mo na ba yung bote ng gayuma na ibinigay ko sa'yo? Opo, inay. Nakakainis lang. Parang may pangontrang babaeng yun eh. Tumatalab naman yung gayuma pero hindi ganong nagtatagal ang bisa. Mahirap naman talagang patalabin ang gayuma minsan, lalo na kung puro pagmamahal ang nararamdaman nila para sa isa't isa. Kanino ka ba kampeha, Tay? Nakita mo nang ang hirap na itong anak mo na gayumahin at akitin ng lalaking yun. Bakit ba naman kasi sa dinami-rami ng lalaki, yun pang si Ruben ang nakrusunadahan yung mag-ina? Ay naman sinong lalaki pa pwede? Dahil gusto ko siya. Isa pa, malaki nang naipuhunan natin sa pamilya ni Mayora. Kailangan na nating singilin yun. Tandaan ninyo, Tay. Kayo ang dahilan kung bakit sumagana ang buhay ng mga yan. Dahil doon sa lupa nila ninyo itinanim ang mutya. Ano ba naman ang malay ko, ang mutyang yun na kinatatakutan ng lahi natin ang magbibigay ng swerte sa kanila? Kaya marapat lang na pakinabangan din natin. Tama. Isa pa, nasa tamang edad na si Joy para magbuntis. Kailangan na niyang ituloy ang lahi natin. Hindi natin maaaring hayaan na ganun na lang matapos ang saling lahi mo, Tay. Aba, kung kanon dapat lang bilis-bilisan niyo yung ginagawa niyo sa mag-ina ni Mayora. Kung patayin na lang kaya natin yung kasintahan ni Ruben. Sa oras na dumanak ang dugo sa lugar na to, malilintikan tayo. Baka yun pa mag-imit siya para alaman ang mga taong may mga aswang na rito. Tandaan niyo, sa loob ng ilang dekada, pinangangalagaan ko ang pamilya natin. Huwag niyo yung sayangin. Narito tayo para magparami ng lahi. Naiintindihan ba ninyo yan, Marina, Joy? Opo, Lolo. Pero hindi ko ipapangako na hindi ko masasabunutan ng isang yun Joy, apo. Ako rin. At talagang sumigunda ka pa sa anak mo, Marina. Hindi mo kasi siya nakakasalamuha, Lo. Kung ano ako nararamdaman sa babaeng yun Parang kung ano rin siyang itinatago. Sa tingin mo ba may lahi rin siyang aswang? Hindi ko alam kung may lahing aswang siya. Basta sa tuwing lalapit ako sa kanya, meron ako nararamdaman na kakaibang enerhiya. Unang kita ko pa lang, naramdaman ko na yun. Hindi kaya yun nga ang dahilan bakit hindi matagal ang talab ng gayuma kay Ruben? Nakukontra yata talaga ng babaeng yun. Mabubunyag din ang lihim niya.
Pero sa ngayon, ang lahat ng atensyon ko ay ang makuha si Ruben dahil siya ang numero 1 kong kailangan. Tama yan, Apo. Unahin mo kung anong mas kailangan. Sa wakas ay sinama na ako ni Ruben nang muli silang magpuntang mag-ina sa tubuhan. Nasa kubo kami ng sandaling yon at nag-aalmusal. Asikasong-asikaso naman niya ako at perpekto na sana ang lahat para sa isang romantic setting kung wala lang sana roon si Joy. Gusto ko sanang tumutol nung sabihin ni Tita Eva na kasama si Joy pero sa huli nagpigil na lang ako ng sarili. Sino ba ako para makialam sa mga desisyon nila? Binantayan ko na lang ang bawat kilos niya at ni Ruben. Parang hindi ka masyado nakakain ng agahan. Bakit? Masama ba pakiramdam mo? Hindi naman. Okay lang naman ako. Siguro masyadong maagang almusal natin ngayon. Alam mo naman na masanay akong kumain kapag yung patanghali na. Ano masasabi mo rito sa lugar namin? Maganda, hindi ba? Oo naman. Okay lang ba sa'yong manirahan dito kung sakali? Sanay naman ako sa buhay probinsya eh. Bago kami manirahan sa Metro Manila ng pamilya ko, doon ako lumaki sa probinsya ng lola ko. Mga 2 oras lang ang layo rito kung magbabiyahe. Talaga ba? Di mo nabanggit sa akin ng tungkol dyan. Hindi ba? Sigurado ka? Hindi. Sigurado dahil hindi naman natin madalas pag-usapan yung tungkol sa mga lolo't lola natin. Palaging magulang, kapatid, tsaka isa pa. Hindi ko naman na inabutang boy yung lolo't lola ko. Kaya wala rin akong maiambag na kwento. Ano lang ang alam mo tungkol sa kanila? Ang naikwento lang ni Mama, may pinaniniwalaan si Lolo na kaya malakas ang negosyo at swerte ang pamilya namin sa politika dahil may nakabaong mutya sa lupain namin. Hindi alam ni Mama kung saan mismo pero dito lang daw yun sa tubuhan. Naniniwala ka sa mga ganyang bagay? Kung akong tatanungin, di ko sigurado kung maniniwala ba ako o hindi. Pero si Mama, yun ang mabilis maniwala sa mga ganyang bagay. Kaya nga alagang-alaga niya itong tubuhan . Ikaw, naniniwala ka pa sa ganun? Hindi ako masyadong paniwalain. Pero kung makikita ko naman, bakit hindi? Kailangan ko lang makakita ng katibayan. Ganun lang kasimple. Malaman ang mga huling salitang sinabi ko. Gusto ko kasing ipaunawa kay Ruben na kailangan kong makitang sinseridad na nagbabago na siya at wala na siyang pakialam pa kay Joy. Yun lang naman ang nag-iisa kong hiling sa kanya. Maya-maya ay napalingon ako sa may likuran ng kubo. Tinanaw ko ang labas sa may bintana pero wala naman akong nakita. Subalit hindi maaaring magkamali ang pakiramdam ko. May nagmamasid sa amin. May problema ba? Nagpupunta rin ba ang mga trabahador ng tubuhan sa gawing to? Oo naman. Diyan sa may likod ng kubo ang daan papunta sa storage. Bakit? Iniisip ko lang kasi kung may napadaan kanina. Para kasing may nakatingin sa atin kanina sa labas. Baka namang guni-guni mo lang yan dahil sa pinagkukwentuhan natin. Ewan ko. Baka nga. Ruben. Ay nako. Narito na naman ang isang to. Maninira na naman na. Ano yun? Pinapupunta ka ni Mayora ron sa may tubuhan. Bakit daw? May ikukonsulta raw siyang mahalaga sa'yo eh. Bilisan mo na, taghihintay na sa'yo si Mayora. Siya, dito ka na lang muna ha. Babalik agad ako. Nagulat ako nang biglang maglakad si Joy palapit sa akin. Masama ang tingin. Bigla tuloy parang may sariling isip ang mga paa ko ng sandaling yun na humakbang patalikod. Tuloy-tuloy siya sa paglapit sa akin hanggang sa dumikit na ang likod ko sa dingding ng sawali ng kubo. Ano bang ginagawa mo? Ano ka, Sia? Ano ang itinatago mong lihim? Gusto mo ba akong tumawa ha? Bakit akong tinatanong mo ng ganyan? Sa'yo ko nga dapat na itanong yan. Ano ka at ano ang kailangan mo sa boyfriend ko? Bakit parang ang tapang mo naman yata ngayon? May pinagmamalaki ka na ba? Ha? Ano naman ang ipagmamalaki ko? Kung matapang man ako, yun ay dahil alam ko sa sarili kong wala akong ginagawang masama. Ikaw tong pilit tumalan din sa boyfriend ng iba. Huwag kang mag-alala, Sia. Isang araw, hindi ko na kailangang agawin pa sa'yo si Ruben. Dahil sa akin na siya. Malabong magustuhan ka ni Ruben. Hindi ka ang tipo ng babaeng papatulan niya. Kilala ko siya. Iyan ang hindi ka nakakasiguro. May mga bagay akong kayang gawin
na hindi mo kaya. Kagaya ng ano? Sige, sabihin mo't nang magkaalaman na tayo rito. Bakit ko naman sasabihin sa'yo? Baka mamaya umiyak ka pa kapag nalaman mo. Iniwan ako ni Joy sa kubo na walang sinasabing kahit ano. Pero sa isip-isip ko ay may naglalaro ng ideya kung ano ang ginagawa niya. Kutob ko ginagamitan ni Joy ng gayuma, si Ruben. Kailangan kong makontra yun sa lalong madaling panahon. Magkatabi kaming natulog ni Ruben nang sumapit ang gabi. Subalit pagsapit ng hating gabi, naalimpungatan ako sa pagtulog at nagising na wala na siya sa aking tabi. Dali-dali akong lumabas at hinanap siya sa kabuuan ng bahay para lang matagpuan ko siya sa pool area. Pero hindi nag-iisa si Ruben at kasama nito si Joy na noon ay nakasuot lang ng 90s. Mukhang talagang desidido itong maagaw si Ruben sa akin. Nagkubli ako sa likod ng mga halaman at pinanood kung ano ang gagawin nila. Nakita ko nang hinalikan ni Joy si Ruben at hindi man lang ito pumalag. No, Ruben, hindi pwede to. Ako ang mahal mo. Parang sinasaksak ang dibdib ko ng paulit-ulit. Hindi ko na kaya pang makita ang tagpong yon kaya nagdesisyon akong umalis. Pero may bigla akong narinig mula sa hindi kalayuan. Magaling. Mukhang nagtagumpay na nga po ko sa pang-aakit kay Ruben. Hindi ba't sinabi ko naman sa inyo? Kaya yan ni Joy. Pasasaan ba't magbubuntis din siya? At may pagpapatuloy niya na ang lahi nating mga aswang. Ngayon, ang kailangan na lang ninyong gawin ay ang hukayin ang mutyang ibinaon ninyo sa tubuhan, Tay. At ang pangako mo kay Mayora. Ano pang magagawa ni Mayora kung kukunin na natin ang satin? Kagaya ng palagi kong sinasabi, matagal nang nanaganang ang kanila sa swerteng dala ng mutyang iyon. Kailangan na natin ang mutya lalo na kung ang isisilang ni Joy isang impakta at hindi manananggal na tulad natin. Hindi pa naman tayo nakakasiguro sa bagay na yan. Mabuti na ang sigurado. Napatakip ako ng aking bibig nang marinig ko ang usapan ng mag-ama. Hindi na bago sa akin ang tungkol sa mga aswang. Pero ang makasalamuha sila sa araw-araw, hindi yun maganda. Lalo pa at may plano sila kay Ruben. Hindi ko na tinapos ang pakikinig sa usapan ng mag-amang Asyong at Marina. Nakuha ko na ang mga impormasyong kailangan ko at yun ang pinakamahalaga sa lahat. Dumiretso ako kaagad sa silid ni Tita Eva. Tita Eva! Tita Eva! Please, buksan ninyo tong pinto. Oh, may problema ba siya? Malalim na ang gabi Tita, magsabi ka sa akin. Ano yung tungkol sa mutya na nakabaon sa tubuhan? Kanino mo nalaman ng tungkol dyan siya? Walang taga rito nakakaalam niyan kundi ang pamilya lang namin. Sinabi na ba sa'yo ni Ruben? May nabanggit po sa akin si Ruben pero hindi detalyado. Gusto ko lang pong malaman ang buong kwento galing sa inyo dahil kayo ang lubusang nakakaalam. Pasensya ka na siya ha. Hindi ko maaaring sabihin sa iyo ang lahat-lahat. May kasunduan ng lolo ko sa tuhod sa mga tunay na may-ari ng mutya na iyon. May mga... Tita, pwede mo akong pagkatiwalaan na wala akong pagsasabihan na kahit sino tungkol sa lihim ng pamilya ninyo. Pero mahalaga na malaman ko ang tungkol sa mutya dahil doon nakasalalay ang kaligtasan ng anak ninyo. Anong ibig mo sabihin? Ginalaw ba ng mga aswang si Ruben? Kinuha ba siya? Sagutin muna ninyo ang tanong ko bago ko kayo sagutin. Ang mutya, nakipagnegosasyon sa lolo ko sa tuhod sa isang angkan ng mga aswang. Dayo lang ang mga iyon dito sa lugar namin. Kapalit ng mutya, ang kasaganahan ng pamilya namin sa lahat ng bagay. Kapalit noon, kailangan namin protektahan ang angkan nila. Ang pamilya ni na Joy ba ang tinutukoy ninyo? Paano mo nalaman na tungkol sa kanila? Nakailang alis at balik na sila rito sa loob ng 3 henerasyon ng pamilya namin. Sa
panahong ito, dapat wala nang masyadong nakakilala sa kanila sa lugar na ito dahil matagal na rin mula nung huli silang naririto. Sa bibig na huhuli ang isda, tita. Narinig ko mismo sa usapan ni Namang Asyong at Aling Marina kanina noong mahuli kong naghahalikan sina Ruben at Joy sa poolside. Ano? Paano? Malakas ang kutob ko, ginagayuma si Ruben. Mahal niya ako. Nararamdaman ko yun. Hindi niya ako ipagpapalit na lang basta-basta. Ano nang gagawin natin ngayon para mailigtas ang bunso ko, Sia? May alam po akong paraan para mailigtas si Ruben. Ano? Kailangan ko muna makapunta sa bahay ni Lola para makuha ang mga gamit na kakailanganin natin para malabanan ng mga aswang. Malayo ba yun dito? 2 oras na biyahe rin po kung hindi ako maiipit sa traffic, tita. Kailangan mo ba ng kasama, Iha? Pwede kitang masamahan sa... Huwag na po, tita. Ang gusto ko nga po sana ay walang makaalam na aalis ako. Pero sinabi ko sa inyo para kahit paano, may mata ako rito pag alis ko. Ganun ba? Sige, makakaasa ka. Pero Iha, gaano ka kasigurado na kaya mong labanan ng mga aswang na yun? Anong kakayahan mo para lumaban? Ang totoo po niyan, apo ako ng isang magaling na manggagamot, tita. Sa akin ipinamana ni Lola ang kakayahan niya sa panggagamot. Pero sa kasamaang palad, hindi kinakaya ng katawan ko ang panggagamot. Nanghihina ako at madalas magkasakit kaya napilitan na rin akong itigil kalaunan. Ay, kung ganon, hindi ba makakasama sa'yo kung... Hindi ko po alam kung ano ang pwedeng mangyari sa akin sa gagawin ko, tita. Wala akong kasiguraduhan kung nakabawi man lang ba ako ng sapat na lakas sa mga nakalipas na taon. Siya, ayoko namang mapahamak ka. Pero tita, hindi ko rin po gustong isuko ang anak ninyo sa kanila. Mahal ko po si Ruben at nakahanda akong gawin ang kahit na ano para sa kanya. Kahit pakapalit nun ay ang buhay ko na. Siya, huwag kang magsalita ng ganyan. Alam kong mahina ang laban natin sa mga aswang na yon. Pero naniniwala ako, tutulungan tayo ng Diyos na matalo natin sila. Ha? Saka, sabihin mo lang sa akin kung ano pa maitutulong ko sa iyo, Iha. Handa akong gawin yon para mailigtas ang buhay ng anak ko sa kamay ng mga aswang na yon. Ayoko ng apong aswang. Basta po, tita, siguraduhin ninyong hindi nila mahahalata na may alam na kayo sa nangyayari. Halimbawang hinanap ako ng kahit sino sa kanila o kahit ni Ruben, kayo na ang bahalang magdahilan. Basta po hindi ninyo sasabihin na may kinukuha ako sa bahay ni Lola. Mag-iingat ka, Sia. Kayo rin po. Mag-iingat dito. Maaga akong umalis sa mansyon. Palihim at tanging si Tita Eva lang ang nakakaalam. Mataas na ang sikat ng araw nang sa wakas ay marating ko ang bahay ni Lola. Unang hakbang pa lang ng mga paa ko papasok sa gate ay isa-isa nang nagbalikan sa isip ko ang mga alaala ng nakaraan. Lalo na noong magawi ang tingin ko sa chapel na nasa may bandang likuran ng bahay kung saan kami madalas magdasal ni Lola. Luma na ang bahay ng Lola ko. Marumi na yon at ang ilang bahagi ay bulok at nagigiba na. Gusto sanang ibenta ng mga anak niya ang lupa noon pero dahil sa akin yon ipinamana ni Lola, wala silang magawa noong magdesisyon akong huwag ibenta. Kailangan ko yung gawin para protektahan ang mga gamit ni Lola. Lahat ng yun ay nakatago sa basement at kaming dalawa lang ng Lola ko ang nakakaalam. Hindi ko na maalala kung alin sa mga susing to ang para sa basement. Oh gosh, tumatawag si Ruben. Hello, Ruben? Nasaan ka? Bakit umalis ka nang hindi nagsasabi sa akin? Paano mo nalaman? Ang sabi ni Mama, nagpunta ka raw sa salon. Kung sinabi mo sa akin, di sana sinamahan na kita. Tsaka, bakit ang aga mo masyadong umalis? Dumaan din kasi ako sa simbahan. Siya, sabihin mo nga sa akin ng totoo. Galit ka ba sa akin? Hindi ka naman ganyan dati. Noon, bawat galaw mo, pinapaalam mo sa akin. Ngayon, ramdam ko na parang malayo ka na eh. Hindi ako galit sa'yo, Ruben. Pero hindi naman ganyan yung nararamdaman ko. Huwag kang mag-alala. Pabalik na ako. Mag-uusap tayo pagbalik ko. Pasensya ka na, Ruben. Pero hindi ko kasi pwedeng sabihin sa'yo itong ginagawa ko. Para na rin sa kaligtasan mo.
Mas mabuti na yung wala kang alam. Sa pagkakataong yun, natukoy ko na ang tunay na susi ng basement. Uubo-ubo akong pumasok sa loob noon pagkatapos kong masinghot ang alikabok sa lugar. May kadiliman sa basement at mukhang hindi magiging madali ang paghahanap ko sa mga bagay na kakailanganin namin dahil sangkatutak na mga kahon ang nakatambak doon. Subalit sinikap kong hanapin ang baul ni Lola mula sa mga tambak ng kung ano-ano roon. Basang-basa ako ng pawis at panayang bahing habang naghahanap. Hanggang sa lumipas ang isang oras at natagpuan ko ang baul. Napuno ang dibdib ko ng lungkot at takot nang sa pagbukas ko noon, wala iyong laman. Hindi pwedeng wala ang mga yun. Kailangan ko ang mga yun. Nandito lang yun dati. Lola, please. Tulungan mo akong makita yung mga kailangan ko. Kailangan kong mailigtas si Ruben sa kamay ng mga aswang na yun. Lola. Alam kong hindi ako maririnig pa ng lola ko dahil patay na siya, ngunit ng sandaling yun, may isang bagay ang pumasok sa isip ko. Nasa maling lugar ako. Hindi sa basement na yun nakatago ang baul na hinahanap ko. Shit. Bakit hindi ko kaagad naisip yun? Nagpunta ako sa sala at dinampot ang picture frame na may litrato naming maglola. Binaklas ko yun at sa loob noon ay kinuha ko ang susi ng basement sa chapel na nasa likod ng bahay ni Lola. Patakbo akong nagtungo roon at nang sa wakas ay makita ko ang baul, tumambad sa akin ang mga kailangan ko. Nagmamadaling nilagay ko sa backpack ang mga kailangan ko, pero nang paalis na ako ay may bigla akong narinig na mga kaluskos na nagmumula sa loob ng bahay. Alam kong hindi yun magnanakaw. Tirik ang araw kaya walang magtatangkang pumasok sa bahay. Malakas ang hinala ko. Nasundan ako. Tumakbo ako sa kabilang direksyon hanggang sa marating ko ang magubat na daan. Dati ay may daan doon, ang labas ay sa kabilang baryo na. Pero sa sobrang sukal noon, duda akong makatawid pa ako sa kabila. Pero kailangan kong makabalik kay Ruben. Kaya naman kahit magkasugat-sugat na ako sa pagkakasabit sa kung ano-ano, ay wala na akong pakialam. Wala ka nang pupuntahan pa, babae. Kung ako sa'yo, subuko ka na. Anong ginagawa mo rito? Paano mo ako nasundan? Nagtataka ka pa kung paano kita nasundan. Natural. Hinabol ko ang amoy mo. Amoy ng takam na ako dahil gusto na kitang kainin. Binabantayan mo lahat ng galaw ko? Natural. Alangan namang pabayaan kitang sirain ang lahat ng plano namin ng anak at apo ko. Mabilis kong kinuha mula sa backpack ang buntot pagi at inihanda ang aking sarili. Nakita ko kung paano nanlaki ang mga mata ng aswang sa harap ko. Mataas ang sikat ng araw at anyong tao ito. Anak nang... Nagkamali kang sumunod ka sa akin dito, tanda. Katirikan ng araw at wala kang magagawa. Sinugod ko ang aswang na si Mang Asyong at hinagupit ito ng buntot pagi na kagad na lumatay sa mukha nito. Nagsisigaw ang matanda at natumba sa lupa. Walang iyakan, babae ka. Sinasabi ko na nga ba at pinatago kang lihim. Oo. Lihim na sana hindi ko na lang itinago kung alam ko lang na makakakilala ako ng mga katulad ninyo. Sinubukan ni Mang Asyong na bumangon pero muli siyang nahagip ng mga hagupit ng buntot pagi na naging dahilan para lumupaypay ito ng tuluyan sa lupa. Sa ilalim ng sikat ng araw nakita ko ang dahan-dahang pag-usok ng kanyang katawan. Sinabuyan ko siya ng asin sa mga bahaging may sugat bago ako nagtatakbo palayo roon. One down. Two to go. Hindi ko maintindihan kung nakaayon ba sa akin ang tadhana ng sandaling yon o hindi. Pagkatapos kong pigilan ang lolo ni Joy na makabalik,
sumakay ako ng taxi na maghahatid sa akin sa lugar ni na Ruben. Ngunit sa kasamang palad ay nasiraan pa kami sa daan. Kinailangan ko patuloy sumakay ng bus at halos 2 oras din akong naghintay sa terminal na mapuno iyon. Nung sa wakas ay marating ko ang bayan, nasiraan na naman ang sinasakyan kong jeep. Kaya nung sa tingin ko ay malapit na, minabuti ko na lang maglakad. Papalubog na ang araw nang sa wakas ay makarating ako sa mansyon ni na Ruben, pero hindi ko gusto ang sumalubong sa akin, ang ina ni Joy. Nakaabang na ito sa akin sa may gate pa lang. Saan ka galing? At ano naman ang pakialam mo kung saan ako galing? May pakialam ako dahil alam kong tinitira mo na kami patalikod. Alam ko kung ano ka. Isa kang kalaban. Mabuti naman at alam mo, matapang kang babae ka. Baka hindi mo alam kung ano ang kaya kong gawin sa'yo. Kung gutay-gutayin ko kaya yung katawan at mga lamang loob mo bago ko kainin. Para kang tatay mo. Ang dami pang satsat. Mabilis ang kilos ko nang kuhanin ko sa backpack ang krus na tanso. Hindi yun basta-basta krus dahil ang dulo noon ay matulis na parang kutsilyo. Balot yun ng orasyon ng lola kong isang magaling na albularya at marami ng dagaping aswang yun. At yan ang ipinagmamalaki mo? Bakit hindi? Hindi mo ko dapat na minamaliit. Wala ka ring alam kung ano ang kaya kong gawin. Ah! Sinugod namin ni Aling Marina ang isa't isa. Nagawa niya akong galusan sa leeg gamit ang matatalim niyang mga kuko, ngunit hindi siya nakaiwas ng saksakin ko nang hawak ko ang dibdib niya. Magbabayad ka. Harapin mo ang galit ni Joy sa oras na malaman niyang inatay mo ang pamilya niya. Wag! Wag mo saktan ang anak ko! Ruben! Bitawan mo siya, Joy! Akong harapin mo! Hawak ni Joy sa leeg si Ruben. Namumutla na ito at hindi makahinga. Labis ang nadama kong takot na baka mamatay ito sa kamay ng aswang, ngunit nanaig sa akin ang kagustuhan kong mailigtas siya. Iisa na lang si Joy. Susuko pa ba ako? Nagkakamali ka kung inaakala mo kaya mo ko. Narinig ko na yan sa lolo at ina mo, Joy. Pero nasa na sila ngayon sa tingin mo? Anong ginawa mo sa kanila? Pinatay ko sila, Joy. Ano? At paano mo nagawa yon? Itinaas ko ang tansong krus na noong una ay tinatago ko sa aking likuran. Nakita ko ang pangamba sa mga mata ni Joy. Alam ko nagmamatapang lang ito dahil alam nitong aswang siya at tao kami. Sinasabi ko na nga ba? Hindi ka ordinaryong tao lang. Bakit, Joy? Nalinlang ba kita? Ay, Sia. Salamat naman at nakabalik ka na, Iha. Please, iligtas mo si Ruben, ha? Papatayin kita! Ibinagsak ni Joy ang katawan ni Ruben na noon ay wala ng malay. Sa gilid ng aking mga mata nakita kong pilit hinihila iyon ng ina palayo sa sala. Sinugod ako ni Joy maya-maya pa. Nakaamba sa akin ang matutulis itong mga kuko. Pagbabayaran mong ginawa mo sa pamilya ko! Ah! Ah! Yun lang ba ang kaya mo? Nagagawang salagi ni Joy ang bawat amba ng kamay kong may hawak na krus. Nagawa pa nitong tuhurin ako sa sikmura kaya naman nawala saglit ang atensyon ko sa kanya. Napaluhod ako sa sobrang sakit at kinuha niya ang pagkakataong yon para sipain ang hawak kong krus na lumipad sa kabilang panig ng sala. Iba ako, Sia. Kung inaakala mong madali mo akong matatalo, nagkakamali ka. Iba ang lakas ko dahil simulat sa pool kumakain ako ng tao. Hindi kagaya nila na kumakain ng hayop nung panahong nagtatago sila. Kaya malabo mo akong matalo. Nagkakamali ka rin kung iniisip mong hindi ako lalaban sa iyo, Joy. Kahit kailan, wala pa akong sinukuang laban. Talaga ba?
Baka naman husto ka lang sa yabang na babae ka. Huwag kang mag-alala. Dahil magkakaalaman na kung nagyayabang lang ba ako o hindi. Iniipon ko ang lahat ng natitira kong lakas para makatayo at sinugod si Joy. Nagsabunutan kaming dalawa hanggang sa matumba kaming pareho sa sahig at nagpagulong-gulong. Hanggang sa nagawa akong paibabawan ito at sinakyan sa tiyan dahilan para hindi ako makahinga. Pinagkakalmot ako ni Joy, galit na galit, sa kanya ako sinakal. Papatayin kita! Papatayin kita! Nakita mo na? Puro ka lang yabang. Walang hiya kang babae ka. Bitawan mo siya! Tita! Ayos ka lang ba? Opo. Salamat. Mabilis akong tumakbo sa direksyon ng krus nang bumagsak si Joy sa sahig. Dinampot ko yon at kasunod noon ay nagsisigaw si Tita Eva. Shit! Pakialamera ka, matanda ka! Ang dapat sa'yo, mamatay! Nabitawan ni Joy si Tita Eva nang saksakin ko ang likod nito. Umaangil siyang humarap sa akin. Katapusan mo na! Sinabuyan ko ng asin si Joy sa mukha pagkatapos ay saka ko sa sinaksak sa dibdib gamit ang dulo ng tansong krus na siya ring ginamit ko para puksain ang kanyang ina. Umalingaw-ngaw ang sigaw niya sa kabuuan ng mansyon. Sia! Sia! Si Ruben! Dali-dali kong pinuntahan si Ruben na noon ay wala pa ring malay. Kaagad akong naupo at kinandong ang ulo niya. Isang maliit na botelyang kinuha ko sa backpack. Tita, tulungan ninyo ako. Ibuka ninyo ang bibig niya. Sige. Ibinuhos ko ang gamot na gawa ni Lola sa bibig ni Ruben. Pagkatapos ay isinara ko ang kanyang bibig. Nagkikisay ang katawan nito at lumabas mula sa bibig nito ang kulay itim na likido na may kasamang mga bula. Teka, anong nangyayari siya? Nililinis ang katawan niya, tita. Maraming napainom sa kanya ang mga aswang na yon. Ano? Huwag kayong mag-alala. Sa oras na maisuka niya lahat, bubuti rin ang kalagayan niya. Sige lang, ilabas mo lang. Nagkamalay si Ruben at bumangon. Noon ito nagsimulang magsuka ng magsuka. Naroon lang kami ng ina nito sa magkabilang tabi at inalalayan ito. Diyos ko, tulungan niyo ang anak ko. Ano nangyayari sa akin? Kagagawan lahat ito ng pamilya ni Joy. Si Joy, nasaan na siya? Wala na si Joy, Ruben. Wala na sila ng pamilya niya. Bakit? Bakit ang dami mong dugo sa katawan? Pinatay niya ang mga aswang na iyon para mailigtas ka, anak. Pasensya na, pero wala akong masyadong nauunawaan sa mga nangyari. Hindi ko alam na aswang ang pamilya nila. Hayaan mo na. Nasa ilalim ka kasi ng kontrol nila kaya ganun. Ang mahalaga, wala na sila. Malaya ka na. Ligtas ka na. Salamat, Sia. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin kung wala ka rito. Maraming salamat, Iya. Utang ko sa iyo ang buhay naming mag-ina. Kinabig ako ni Ruben at niyakap ng mahigpit. Ramdam ko ang takot niya ng sandaling yon dahil nanginginig pa rin ang katawan nito. Naroon din ang takot nito na parang mawawala ako sa oras na bumitaw siya sa pagkakayakap sa akin. Patawarin mo ko sa lahat-lahat ng nagawa ko sa iyo nitong mga nakarang araw. Mahal na mahal kita, Sia. Hindi kita kayang ipagpalit sa kahit na sinong babae o aswang. Niwala ka sana sa akin. Oo naman. Alam ko naman yun eh. Naiintindihan ko naman ang sitwasyon mo.
Sorry rin kung noong una nagselos ako. Hindi ko pa rin kasi alam noon kung ano ang totoo. Hindi mo na ako iiwan. Bakit naman kita iiwan? Mahal na mahal kaya kita. Ako rin. Dumistansya sa akin si Ruben at sinapo ang magkabila kong pisngi. Maya-maya hinalikan niya ako sa mga labi. Pinawi ng halik na yon ang lahat ng pagod ko ng sandaling yon. Sia! Gumalaw pa ang katawan ni Joy! Buhay pa siya? Hawak ang krus, lumapit ako kay Joy at sinipa-sipa ang katawan nito. Bigla itong nagmulat ng mga mata. Nanlilisik, akmang babangon ito nang bigla kong sakyan sa tiyan at inundayan ang magkakasunod na saksak sa dibdib. Bakit ang tagal niyang mamatay? Mukhang may sa impacta ang isang to. Ang sabi ng lola ko sa akin noon, kapag may sa impacta ang mga aswang, may tsansa na muli silang mabuhay. Kung ganun, anong dapat nating gawin? Hayaan muna natin nakatarak sa dibdib niya ang krus. Bukas kapag sumikat ang araw, magiging abo rin siya. Walang natulog sino man sa amin ang gabing yon sa pagbabantay sa katawan ni Joy. Pagsikat ng araw kinabukasan, inilabas namin yon sa likod bahay at nang sandaling yon, natuldukan na ang lahat. Aba, ano? Hindi ba kayo lalabas sa dalawa rito sa kubo? Kanina pa nagkakasiyahan ng mga tao rin sa labas ha. Mamaya lang matatapos na ang paghahain at kakain na tayo. Sinasabi ko sa inyo ha, ayokong pahuli-huli kapag kakain na at baka mamaya ninyo niyan ay magtampo sa atin ng grasya. Sige po, susunod na po kami ni Sia sa labas maya-maya. Iyan din ang sinabi mo kanina nung ipinasundo ko kayo kay Angge. Huwag po kayong mag-alala, tita. Kapag hindi pa lumabas itong si Ruben, ako na po ang kakaladkad sa kanya palabas ng kubo. O siya, sige. Hihintayin namin kayo ron, ha? Hindi kami kakain hanggat wala kayo. Talaga lang Kaya mo kung kalad ka rin palabas ang kubon to? Wala ka pa rin bang bilib sa akin? 3 aswang lang naman ang pinulbos ko. Ba, yabang mo na ngayon Pero hanggang ngayon hindi ko pa rin mapaniwalaan na nagawa ko yun. Saan ba ko humugot ang lakas? Niyakap ako ni Ruben mula sa likuran. Ninamnam ko ang sandaling yon. Pagkatapos ng lahat ng mga nangyari, hindi ko akalain na mararanasan pa ulit namin ang ganitong kakalmahan ng damdamin. Alam ko malakas ka. Ramdam ko yun sa'yo sa una pa lang. Kaya nga nung makilala kita, di na kita pinakawalan. Totoo ba? Oo. At wala na talaga akong balak na pakawalan ka pa. Gusto kong ikaw ang babaeng makasama ko habang buhay. Yun ay kung papayag ako. Aba, syempre naman. Kaya papayag ka ba? Saan? Na maging asawa ko. Siya naman Oh, teka lang. Huwag kang iiyak. Ano nga? Oo o hindi lang naman yung sagot Oo. Yes! Sir Jupiter, kung totoo man ang happy ending, ito na siguro ang bersyon namin. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon na maibahagi ang kwentong ito sa inyong mga tagapakinig. Gumagalang, Sia.